Ayun, maraming salamat. Dahil kay Ayon yan. Ay, Jackie, dito pa tayo! May tanong pa. Okay na. Ako na. Ano mo? Ayan, salamat Jackie at Ayon. Ay, akin na. Ay, siya babasa! Ako. May relo ka ba? Wala. Marami ba kayong relo sa bahay? Marami kayong relo sa bahay? Wala po. Wala. Sa cellphone na lang kami tumitingin. Sa cellphone. cellphone. Oh, sige. May relo pa rin pa naman. Yes. Oh, eto na ang tanong. Kailan Kapag... sede? Hikab naman ng hikab to. Hindi ah. Nakakahawak eh. Hindi kayo. Oh, eto na yung question.